Yung pangalan ko, Susan Alvaro. Ako yung bilang na magulang ng mga bata. Sila ay nakatira sa bundok, yung naggagawa sila ng iba-ibang klaseng panggagasak. Pag nakagasak na sila, magtanim sila ng yung gabi, kamuting kahoy, patani, sigarilyas. Yung unang panahon, ubi, yan ang kinabubuhayan ng mga Aita. Natuto namin sa mga magulang namin, sa mga apo. Namana ng mga magulang namin sa mga apo namin. Yung pag natutuyo na yung patani, ganito yung estado niya. Estado. Ayan. Ito yung sariwa. Ito yung tuyo. Oh, tignan mo yung bunga niya. Yan. Oh. Ito masarap sa karne ng baboy, manok. Lagyan mo ng kamatis, petsay. Meron ka din ampalaya? Wala nang ampalaya, tag-ulan lang kasi. Sana kung nakakaakyat kayo ng buwan ng August, yan. July, may bunga na, may na-harvest na. Dalawa, tatlo, apat. Presya! Presya! Mamuti kayo na sa sako, taamlag ka uti sa bawa, ato sako. Ato sako. Dagdagan na natin kasi para magdala kayo. Salita namin dito mag-indi. Sa sakop ng porak mag-ansi. Kahit Aita kami, hindi parehas ang language ng Aita. Iba-iba kaming language ng Aita eh. Hindi kahit saan sa buong mundo. Iisa lang yung sa buong mundo ang Aita. Ito yung masarap na siling labuyo na tumutubo lang sa kabundukan ng mga Aita. Dito sa barangay na Buklod, kahit saan na bundok, tumutubo yung larang labuyo. So yan na totoong labuyo. Yan, oo. Kasi hindi. Hindi, totoong labuyo sir, oh. Hindi man namin tinanim, tumubo lang. Oh, ito yung pinakamaliit. Ito yung pinakamaliit na bunga. Ba't hindi ninyo tikmanin anak ko? Adios, maang-ang ka. Ito yung ano. Oh, ito yung laman na. Ito yung iluluto mamaya. Puti siya, oh. Ito yung lagyan ng patani mamaya. Ubi ba yan? Gabi yan? Hindi, gabi nga. Yung ubi, kinuha na yung laman eh. Oh, ito na lang yung natira. Hindi na pwede iluto ito. Tatignan ko yung dito. Pagka kinuha na ano na kasi eh. Ito na lang yung bunga niya parang naiwan. Lagay ko na lang dito yung bunga. Para tumubo na naman. Ah, ito pala. Ito yung laman niya, oh. Yan. Kaya alam ko kasi ako yung nagtanim eh. Kaya alam ko silang hanapin kung saan sila nakatanim.
Oh, yan na eh. Oh, ianuin ko yung ano niya, oh. Kaya lang may puti siya. Ninakaw yung ibang ubi namin dyan, kaya nagwawala ako. Yeah. Tuya ba? Violet, no? Oh? Yan, luto mamaya sa bahay. Ano po nangyari sa inyo nung pumutok yung mga pinatubo? Nagtakbuhan yung mga aita. Isa pa yung anak ko, 5 taon pa. Dala-dala ko, isa pa yung anak ko, dala-dala akong nagtakbuhan sa evacuation. Nagulo ang buhay ng katutubong aita. Nasa evacuation, nung bumalik kami, dito na lang kami tinira ng gobyerno, dito na lang. Nagtanim kami. Kaya lang na yun, dahil na ano yung nawasak na yung lupa, naging nakamix na yung buangin, nawala yung pagtatanim namin ng palay. Importante yung bukid kasi sa isang aita kasi doon namumuhay ang unang panahon na aita. Kung wala yung bukid na yon, hindi nabubuhay ang aita. Kahit binibigyan ng pagkain yung aita, hindi naman sapat kung hindi ka magtanim. Kaya kabisado namin yung lupa. Nagisingan nga namin sa mga lola namin, sa nanay namin. Palagi namin sinasabi sa kapwa ang aita namin, katutubo na, hindi tayo umaasa sa tulong lang. Dapat tayong sumipag dahil sarili natin yung lupa. Hindi natin binili yung lupa. Minana lang natin sa mga apo o magulang. Iniwan sa atin para pagsikapan natin na tamnan ng mga prutas o gulay, kung ano yung pwedeng itanim pag tag-ulan. Teka, danin kayo, bisa ko. May butuan pa, di ba? Ay, kaya palitan mo nga ito. Aw. Kupatan ba kayo, amo na punto ko natin sila? Ito yung pagputol ng buo sa Tagalog, itong bambo. Ito, dito kami ginagamit sa pagluluto sa kabundukan pag walang kaldera. Paglutuan ng ulam, kanin. Lutuan ng sabaw. Kung wala ka kaldera sa puro, sabaw. Huwag kakalimutan ang dating kinakain sa bundok. Dapat alagaan. Ito si Cressy. Yan ang kadalasan na problema sa ibang lugar. Sa ancestral domain, sa lupa. Minsan inaagaw ng unat. Kahit sabihin mo ng minana namin sa magulang o apo, hindi mo pala alam, may nakikipag-agaw pa. Hindi maganda yun, anak ko. Parang nakikipag-away pa yung ibang tao sa mga aita. Dapat nag-aral ka man o hindi ka nag-aral, huwag mong inaapak-apakan ang kapwa mong aita, na binabastos mo yung kapwa mong aita.
Yung pangarap namin sana sa ibang Aita na katulad namin ng Aita na sana wag aagawan ng ibang tao ang mga lugar nila kasi kawawa rin sila eh. Ito yung kardis sa salita ng Aita Karu. Sa Aita Karu ito. Karu. Kardis sa Tagalog. Anong luto dyan? Yan yung iaalo nga dito. Iaalo mamaya para matikman ninyo. Para ang pagkain ng Aita, matikman ninyo na ibang walang. Nung unang panahon kasi hindi kami gumagamit ng taba, yung mantika. Alos pinapakulo lang yung kinakain ng Aita. Minsan walang betsit, basta asin lang. Nabubuhay na yung Aita. Ganyan po yung pagtatalik ng ano po, patani po. Yan. Namin to. Yung takip niya, takap. Panahon. Hindi agad na upunan. Na may nakamix na yun. Na yung sinasabi sukit. Kaya lang, wala siyang sagin, wala siyang kamuting baging. Yung linalaga. Dapat dalawa pa yung wala doon eh. Kamuting baging, saka sagin. Ito yung anak ko. Naurog kasi yung takip nila. Pidya, pila ning minuto yun? 4. Oo, ne. Adwang kante magsina. Labay-labay ulit. Labay na natin. Yan ang pagkain sa bundok. Ang tawag dyan. Ay, tawag sa sabaw na yun. Sikit yan.
Sinukwento na namin sa kanila. Hindi mo naman kasi awak ang buhay eh. Anak makikab na. Ano natin? Huwag mong kalimutan yung kultura.